Hello mga bay, kumusta mong tanan? Di ana po ko para magkwento sa inyo. Magkikwento ako ngayon tungkol sa buhay ko mula nung elementary. Balik elementary tayo. Graduate ako sa Manlabay Elementary School, isa sa mga barangay sa lungsod ng Dumingag. Graduate ako bilang graduate ako dyan at nakakuha ko ang pangalawang karangalan o salutatorian, kung saan dyan din nag-aaral yung tatlong angels ko ngayon, no? So hindi ko akalain na magbalik pala yung aking katawan kung saan ako nag-aral nung elementary. Yun nga lang, naging tatlo. So, hindi lang yun ang nakuha ko. Nakuha ko yung leadership award at athletic award at siguro lahat na ng yung mga ganun na yung mga awards na parang nakuha ko na lahat. Kunyari, trustworthy, most trustworthy, most punctual, most kanang kuan ba, kanang yung masipag ba, kanang kugihan tawag ni, siguro mga ganon. Nakuha ko na lahat ng awards, basta wala dito yung ribbon ko hanggang dito. Lahat ng awards nakuha ko na. Pinakyaw ko. At meron yata akong 3 o 4 na medal nung mga panahon na yun. Nalimutan ko na kasi alam mo yun, di maalaga yung mga mahal ko sa buhay. Nung bumalik ako, wala na. Di ko na makita yung mga medals and mga ribbons ko. At nag-high school ako. Wimso pa yan noon eh. Western Mindanao State University sa lungsod ng Dumingag. So sa elementary pa ako, ang naalala ko lang grade 1 ako. Doon ako sa poder ng mga magulang ko. Natuto ako magsulat sa sarili ko lang. Kahit nandyan yung mga magulang ko sa tabi ko, pero hindi nila ako tinuturuan. Binabayaan na lang nila ako na matuto magsulat mag-isa. Wala pa mga kinder-kinder, mga dikir-dikir ng mga panahon na yun. Diretso grade 1. Tapos nung grade 2 na ako hanggang graduate ako, doon ako sa nanay ng mama ko. Doon ako sa kanya lumaki. Malapit lang naman din yung bahay namin doon sa kanila. Kasi yung bahay ni nanay, ito yung bahay ni nanay, dyan lang yung school, tapat lang. Eh yung sa amin, dito pa, malayo pa. Maglalakad ka pa sa Basakan, sa Palayan. Tapos, kahit na wala ako sa magulang ko, laging present yung papa ko. Pag closing exercises na, siya yung palaging umaakyat sa stage. Nagre-reklamo nga eh. Sabi niya, ang dami naman, ang sakit ng paa ko kakabalik sa stage. tuwing closing exercises. Pero wala lang yun sa akin. Alam ko proud yung ama ko sa mga nakuha ko mga achievements. Okay, I'm sorry. Tapos, ayun, naging high school ako. Hindi na kaya ng nanay ko na paaralin ako kasi umasa lang din sa mga anak niya na nasa Maynila. Kaya ang ginawa ko, mula second year ako, first year lang ako, pinapaaral ng nanay ko. Hindi na niya kaya second year hanggang fourth year. So, naghanap naman ako ng ibang mapasukan para lang mapag-aral ko yung sarili ko. So, ayun nga, nakapag-working ako, 2 bahay. 2 bahay din yun. Nung second year ako, iba. Third year ako hanggang fourth year, iba din. Tapos, ayun, umalis na ako sa lungsod namin kasi may mga pangyayaring, may mga pagsubok na
hindi mo pa matanggap noon kasi bata ka pa. Hindi mo pa naisip na mali yung desisyon mo. So, kung desisyon kasi ng mga bata, kung gusto talaga ganun, gusto mangyaring ganun. So, napadpad ako sa Maynila, 2001, buwan ng Mayo. Diyan ako napadpad sa Pasig. Unang salta ko sa Maynila. Diyan ako nagtatrabaho sa Montessori School. Naging janitress. Tagaluto, tagalaba, tagalinis ng bahay. Overall, katulong. So, hanggat nagkasakit ako dyan, ngayon nagkaroon ako ng pagkakataon na mapunta ko yung tiyahin ko na nasa Marikina, na siyang tinuturing ko ngayon na pangalawa kong ina. So ayun, natunto nila ako. Tumawag ako sa tiyahin ko na yan. Yung pala, yung pagtawag ko, nakakunik pala doon sa opisina ng mga amo ko. So kung ano yung sinasabi ko, naririnig pala nila na hindi ko alam. Pero mabait naman sila. Nirelease nila ako nang walang sama ng loob. Sino kasakit ako talaga doon, namamaga na yung ngipin ko hanggang doon. First time na sumakit yung ngipin ko at sobrang namaga, siguro nabinat ako dahil kahit may sakit, nagtatrabaho pa rin ako. Yun yung sinasabi ko sa tiyahin ko, di naman ako nagsisinungaling. Basta kung ano yung nararamdaman ko ng mga panahon na yon, sinasabi ko sa tiyahin ko. So narinig pala ng amo ko. Pero wala na, no big deal na yon, nalimutan ko na kung ano yung mga conversation noon. Ayun, sinundo ako ng tiyahin ko at dinala niya ako doon sa kapatid niya dyan sa Santa Mesa. Ngayon, nung nasa Santa Mesa ako, tinanong ako ng tiyahin ko kung gusto ko bang mag-aral ng college kasi nakagraduate na ako ng high school. Sabi ko, gustong gusto ko. Sabi ko ganon. Kasi may mga pangarap ako eh. Tayo mga estudyante, meron naman talaga tayong mga pangarap na iaho natin yung ating pamilya. Dapat straight to the point na talaga yung ating pangarap ng mga panahon na yon. Pero hindi talaga mapigilan na may mga pagsubok sa buhay at nakatikim ng sarap. Nalimutan na yung pangarap. Tagay sa ayun, umuwi ako sa probinsya para kunin yung aking mga papers, yung aking diploma, yung aking card. Pero yung diploma na nakuha ko, ay hindi ko pala nakuha yung diploma ko nung high school. Kasi nung graduate pala kami ng high school, yung ganun lang na inahawakan namin ganyan, walang sulat yun. Kumbaga, bond paper lang. Kasi hintayin pa daw namin kung kailan. Tapos, nangyari, bumalik ako doon. Pumunta pa ako doon sa main campus. Main ba yun? Hindi. Sa extension. Diyan sa Dapiwak, Lumingag, Zamboanga Resort. Pero wala rin akong nakuha. Kaya ang ginawa ko, nagpagawa ako ng diploma sa Recto. At ang galing din nila gumawa. As in, parang tunay talaga. So ayan, nakalusot na ako, no. Kakilala naman ng tiyahin ko, yung isa sa mga employee dyan sa PUP. So dyan sa PUP ako nag-aral. Nag-take ako dyan ng entrance exam. At nakuha ko yung 93%. 93% yung nakuha ko dyan ng entrance exam. Nakuha ko lang yun kasi may ano ako. Alam mo yun,
ah, merong nagbigay sa akin. Ayun nga, kasi nga may kilala yung tsahin ko, di ba? So, nagbigay sila ng leggings. Nagbigay sila ng, yung daya, alam mo yun. Oo, so, ayun. Kaya ako nakuha yung porsyento na yan. So, sagot lang naman yung binigay. Mahirapan ka din kasi sagot lang yung binigay eh. Bahala na, di ba? Pero yung iba namang mga questions, alam ko naman. Pero maguguluhan ka rin dun sa binigay. Kasi hindi mo alam. Mahirap din nakakapanginig, di ba? Manginginig ka talaga kasi alam mo yung nandaya ka, alam mo yung sa sarili mo na nandaya ka eh. So, maramdaman mo talaga yung kakabahan ka, manginginig ka. Tapos, ayun nga, nag-aaral na ako. Hanggang sa nakaabot ako ng third year college dyan sa PUP, Polytechnic University of the Philippines, Santa Mesa, Manila. Diyan ako nag-aaral ng college. At from first year hanggang third year, palagi ako nasa section 1. Section 1 ako pero siguro mahina. Mahina ako sa section 1. Sabihin na lang natin na mahina. Pero meron ding mga subject na paborito ko na naging mataas din yung mga grades ko. Depende. So, ayun. Third year college na ako, may mga pagsubok na dumating. Yun na nga, dyan na nga yung nabuntis na ako. Biglaan yung pangyayari eh. Biglaan as in. Basta bigla na lang may nangyari. Tapos ayun, hindi ko naman mahal yung lalaki. Mahal ko na nung may nangyari na sa amin. Ganun. Pero hindi ko alam. Hanggang ngayon hindi ko pa rin naintindihan. Basta biglaan yung nangyari. So ayun, wala na yung mga pangarap sa buhay. Nakatikim ng ambot sa imo. Tapos, mag-enroll na sana ako ng 4th year college, first semester. Pero hindi ko tinanggap yung tuition fee na binigay sa akin ng tiyahin ko. So, nagtataka siya bakit hindi ko tinanggap. Hindi talaga ako umamin dun na may laman na yung tiyan ko. Lahat alam na, siya lang ang hindi. Kasi takot ako sa kanya. Takot ako. Hindi naman siya masungit. Mabait siya na tao, may paninindigan. At kung talagang gusto mo, tutulungan ka talaga niya. Alam mo yung kung magsalita siya, yung tiyahin ko na yan, tagos sa puso. Yung parang makonsensya ka, bakit mo ginawa yun? Bakit mo ginawa yan? Ganun. Kasi alam mo yun, talagang gusto niya lang na makapagtapos ako para matulungan ko yung mga magulang ko. Pero hindi yun ang nangyari. Yun na nga, hindi naman natin alam yung ating kapalaran, di ba? So, nabuntis ako. Siguro nalaman na lang ng tiyahin ko na yun. Nung hindi na ako nagpapakita sa kanya. At siguro may nakapagbalita sa kanya na may bahay na kaming inuupahan, sarili na namin. At ayoko na mag-aral. Kasi yung mga guro ko dyan sa Polytechnic University of the Philippines, Santa Mesa, Manila, marami dyan mga Bisaya. At talagang kakwentuhan ko sila. Lagi nila akong ina-acknowledge, lagi nila akong sinasabihan na mag-aral ako na mabuti. Kasi kinikwento ko rin sa kanila yung buhay ko. Kaya parang naawa sila sa akin. Pinupursige nila talaga ako na mag-aral talaga. So, ayun. Ayun ang nangyari. So,
pumunta na yung tiyahin ko. Nabigla din ako, hindi ko alam ang gagawin ko. Kasi yung inupahan namin noon nasa taas, so siyempre may hagdanan. So alam ko, kasi yung inupahan namin tapat ng hagdanan eh. So nung paakyat pa lang yung tiyahin ko, yung puso ko durog. Hilamos na ako ng luha. Ganon din siya. Ando na yung point na nagsisihan kami. Pero sinabi niya pa rin na wala na siyang magagawa. So tanggap niya ang nangyari. Kahit na nanghihinayang, sayang yung oportunidad. Pero yun nga, sabi ko, hindi naman natin alam yung ating kapalaran talaga. No? Saka, mamaya na yung karugtong kay yung luha ko, nandiyan na. Mag-ano muna ako, magtrabaho. So, mamaya, sunod na yung karugtong mga bay, ha? Ay. Balik-balikan lang yung mga pangyayari. Mag-shoutout na lang muna ako bago ko tapusin ito. So, saan ba ang maliwanag? Dito tayo sa maliwanag para makita yung maganda kong mukha. Gara ko siya, no? So, shoutout sa Yamba family. Diha sa Butuan City. Gikan kang Rosel Torrijos. Hello ni mo ba? Rosel Torrijos. Napapansin ko yung comment ni mo ba? Perminti na. So, sa ilo kayo nga tarong pagita ka ma-shoutout. So shoutout diha daw sa mga Yamba family diha sa Butuan City. Hello niyan tanan diha. Ug hello kay Bye Beth Mac Entire diha sa Texas. Bye Beth, salamat kayo ha. Nalipay ko sa imong comment pagbasa nako kaniha nga ayha ka matulog, imuhang i-play ang akong mga videos. Pasagdaan na nimo naka-autoplay. Na tuloy-tuloy lang ang videos o wala gid mo na skip ang akong mga commercials sa mga videos. Salamat kay Bay dako ni kinang pinaskuhan nimo dinhi ka nako. So Bay Christina Binada, hello nimo diha sa Abu Dhabi o sa imuhang mga bahandi sa Dasma Cavite. Parehas lang taan ni Bay nahalayo sa mga bahandi ning kamot ning tiil lang gid ani no. Ligunon lang ginado atong kaugalingon. Para sa mga pagsulay sa kinabuhi. Igunon lang gid nato para makauban pa nato atong mga bahandi in tawon. Nagko na lang sila nga wala in tawo sa ilahang kiliran. So lisod pa malandungon, pait pa malandungon, pero ang ngayan natong dawaton kay unsaon man tungod man sa kalisdanan sa kinabuhi. So time sa akong itlog nga gitakang pit na maughan. So may gani nani ko diri dapit. So, hello Bay, Leonisa Kaliwan. Salamat kay Bay, perminti ka first honor no sa ato ang comment section. Diha sa ato ang payag. So, daghan kaayong salamat Bay Leonisa Kaliwan. Hello nimo Bay Kim Albano. Salamat kay Bay sa imong mga kanunay nga mga comments diha sa ato ang payag no. Pero medyo na ako makita ng imong mga comments o pasaylua sa uban nga wala gid na ako ma-reply. Bye Kim Albano, salamat kayo. Hello nimo Bay Aya Midel, salamat po kayo sa imong mga comments, salamat kayo sa tanan. O kay Jilin Tavara, hello nimo Bay. Hello, kumusta diha? Bay Los B 2000. Ikaw man dagay ni si Los B Minda Bay no sa FB. Los B 2000 lang ang imuhang account name sa YouTube. So, nangutana ko kung unsaon tong sa buhok nako no. Kay una na daghan ang mga nanurok pud buhok o. Ako lagi gitambalan. Nanurok na ako mga buhok o. Akong gihimo naghumol ko og bugas 24 hours. Sa unsa gud na bugas. Dayon, salaon na nako ang tubig ato. Salaon nako para masala ang bugas di maapil. Pabukalan ako og 5 minutes. 5 minutes lang pabukalan nimo. Then pabugnaw na nimo. Human nimo pabugnaw, imuha siyang ihumol sa imuhang buhok for 30 minutes. Ayha nimo, ayha ka maligo.
Human nimo kuan na siya, pwede na nimo shampooan or conditioner ba. Sana shiny kayo ang buhok, ug medyo ni baga-baga na akong buhok taon ang tubo-tubuan ang upaw-upaw diri o di ba. Sinaw man kay ito diri sa una. Nanay buhok o. So kuan siya pampatubo sa buhok. Ngita jud kog pamaagi sa magtubo ning buhok nago kay. Nang upaw naman taon mi diri. Tungod siguro di sa tubig, mga shampoo ni na diri isog kayo. So nangita kog pamaagi unsaong pagtambal niini. So, bye Kitty Jade Santander. Hello nimo bye Kitty Jade. Natouch kay ko sa imuhang mensahe sa imuhang comments no. Salamat kayo. Nabasa ko ganiya, natouch kay ko. Salamat kay bye. So, wala pa na ako ma-reply niya. Hello kay Love Fras. Salamat kay bye sa imong makanunayod nga mga komento. Bag-o pa ka diri sa akong channel, so tanawa lang diha akong mga videos uban og lantawa lang pod ang ako ang old videos naman na sa ako ang playlist ba na tawag ana. So pinduta lang diha sa ako ang playlist na diha ako mga old videos from Charlie TV. Si Charlie mo na ako ang admin sa ato ang page nga Inday Kabkab. So sa iya hapon ako gisalig ang tanan. Siya mo yung akong partner na ato ang channel. So, hello kay Bay Julieta Rodriguez og kay Mama Rosie ug kang Daddy John. Hello ninyo, salamat kay Mama and Daddy sa inyong kuan gahapon taon tibaw-tibaw inta ko sa mot kay nalipay kay ko sa inyong concerns na-touch kay ko labi na si Daddy intaw napiktuhan. Salamat kayo og salamat kay sa tanan Mama Rosie o kay Daddy John. Hello, salamat. Og advance happy birthday di ay. Kang isa naman itong mga mag-birthday no. Advance happy birthday kang Jinsong diha sa Korea, gikan sa iyang asawa ni kini si Jinsong sa Koreano. Pero may gihapon maglantaw sa kuwab sa kasabot. Hi Jinsong. Thank you for watching. Even you don't understand, I'm sorry because you know, bahala na yung asawa mo mag-explain sa'yo kung ano yung mga pinagsasabi ko. Hello sa asawa mo, nalimutan ko, hindi ko nalagay yung pangalan. Belated happy birthday di ay kay Brenda Lee Cordova. Wala pa na ko na mag-greet no kay imot-imot lagi ko aning tulo ka adlaw na. So kang Ian Len Pagatpat, belated happy birthday sab kanimo bay. Ug kang Wirona Otso Amanya, belated happy birthday ka rin nyo. Wala pa muna ako nahimuin og placards no kay busy pa ang ako ang kalagpod. Ug daghan kayong salamat ning tanan amping mo kanunay diha and God bless.